Libre Yossi. Bro, ang balingasa. Magnahig pa isaw. Oh bro. Ito yung mga nakuha natin kanina guys. Yan. Marami-rami na rin yan. Tapos ito. Dami, ang bigat. Oh, marami. Hello guys! Okay, magandang umaga na naman sa ating lahat guys. Kasama ko na naman si Bro Robin at saka si Papa Baldo. Yan. Service ko guys, bike sa kanila motor. Bale, pupunta kaming manguhan ng kuhol. Sa Dawag. Dadayo kami guys. Kuhol, saka balingasa sa amin. Lidig kung meron. Ha? Ewan ko ilang kilometro basta. O tara! Medyo maya picture ko. Yeah! Grabe. Bro. Okay guys, ang ganda ng timing namin kasi pagkarating yun ang umulan guys. Naglakad na kami kahit umaambon, basa na nga kami. Umaambon guys pero maaraw umuulan. So bali dito tayo guys. Ito yung lawa dito sa amin. Kailangan pa naming dumayo. Yan, maraming dito, kangkong, yan, kangkong, water lily, yung submarine. tapos mga kuhol, kukuha tayo. Yan. Bro, giniginaw ka na bro? Hindi bro, oh. Kaya pa? Simple lang. Kasi, kaya pa? Kaya. Guys, dito na tayo iiwan ng mga gamit. Ay! Yan, so, lulusong na daw si Bro Robin. Ay! Diyos ko! Delikado to. Mga pang 10 minutes ginaw na yan. Yan na lang muna natin yung mga gamit dito guys. Yan. Dito muna to. Yan. 1-0. Laki. Lidig to guys. Yung medyo patulis. Yan o. Yung parang may mga kanto-kanto dito. Yung kuhol kasi iba naman, makinis. 2-0. Kuha ka ng isa bro. 3-0. Hindi ka susulat tayo. Lalaki bro. Delikado yarn. Ahay. Join ka bro. Kaya mo bro. Sige lang bro. Oh wow. Meron? Oh, dami oh. Bro. Ayan, dami. Tagatinggol na latang. Tawag ito paklatan. Sige, kuha muna. Kuha muna. Dami pala dito. Sampo. You know? Abawasit. Mga sakata. Ay, masana. Oh. Bicho ko. Yarn. Oh. Kuhol guys. Hindi na lumot unay. Ay, palkante niya. Do, pakiram do. Nagadon. Dami na guys oh. At nakakita na kami ng ng lugar kung saan kami makakuha ng maraming bildat, balingasa guys dito. Yan. Yan. Marami pala sa gilid-gilid. Pumunta kami sa gitna guys, wala. Dito lang pala. Yung ganitong itsura guys, parang nasa 14 to 16 years old. Makita natin yung... Hindi, bro, ano pa lang yan? Bata pa lang yan bro. Ito naman yung nasa na to.
Marapit nang mag-senior. Nako. Laki. Grabe naman bro. Ikot-ikutin lang natin dito, marami. Ito. Oo. Dalawa. Adobohin natin. Ay, ihawin pala natin. Uy, may namatay dito. Kapa-kapa lang, kapa-kapa. Dito na yung nakapa yung ano, forever. Yan. Dito lang sila sa mababaw guys eh. Parang do. Marami. You know. Kapa. Kapa my heart. Ito. Check nyo lang natin guys kasi nahulog. Check natin yung mga nakukuha natin kasi minsan ano, may mga deads. Namatay. Madami na. May pangulam na tayo bro. Masaya ka na? Masaya na ako. Makakain ka ulit. Makakain na ako ulit ng ganito. Kasi ngayon lang ulit kami pupunta dito guys, mangunguha, no? Dati ibang pwesto, dun sa medyo mas malapit sa amin kami kumukuha. Kaya lang ngayon parang wala daw doon. Dito daw yung madami, so dito kami dumayo. Guys, lilipat kami ng pwesto kasi sabi ni tatay marami daw doon, kahit isang sako daw kunin namin doon. Kahit sako-sako daw. So tingnan natin. May pamingwit din kasi siya dito. Yan. So punta natin. Yung nag-drive doon, tropa natin yan. Bale, kapatid ko, classmate ko ng high school. Nakikilala pa ako. Ito na lahat yung nakuha namin guys, kanina lang. Yan, malapit ng makalahati. Balinggasa, saka ano, mga ludag. Ito yung ludag guys. Yan, may mga matataba. Yan. Ito yung mga gustong gusto namin, mga isigang to, mga ganitong size guys. Pag mga ganito, adobo naman, inihaw. So ano tayo dito? Wow! Medyo malalim. So, marami. Yun, katsamba na tayo. Ang bait ni Datang. Lusong yung ano dun oh, traktor. Da bro. Yan oh, dalawa oh. Ito naman yung ano. Ay wag na. Baka iba naman yung isipin ng mga ano. Guys, malalaki yung mga huli natin. Bait bitang, dinala tayo dito. Malalaki. Time out muna tayo. Bale, ito yung mga nakuha natin, naipon natin. Magsasayang muna tayo guys, tapos magluluto ng ulam. Yan, tapos shout out ko na rin si Ma'am Joy Justonal, saka kay Sir Brian Innocentes Justonal, kay Sir Kiko, kay Ma'am V, kay Ate Phoebe, sino pa? Sir Mark Cavita. Yan, mga dati kong katrabaho sa EDEC, Sir Carlos Aguilar, Sir Marvin Sinyo, Cha, si Jeline. Yan, marami kami guys. Sa susunod na yung iba. Okay, maluto tayo bro. Sige bro. Pagod na pagod yung tropa natin guys. Mayroon patang laman yung bulsa sa mabay ah. Tamais. You know? Dadag, ang galing ah. Lapit mo talaga boy. Kaya laging ikaw yung nasa puso ko pagka mga ganito. Veterans. Ay hindi, halos tabla kayo bro. Pag nagselos ka bro. Hindi naman? Hindi naman bro. Ito yung mga nakuha natin kanina guys. Yan. Marami na rin yan. Ito. Dami, bigat.
Tapos mamimili kami mamaya ng lulutuin natin. Nakakapagod. Bigat. So pahinga muna saglit para makapagluto na. Kalabas na yung mga bigas namin guys. Yan. Yung baon naming tubig ito lang. Tapos dito mga kinarga kong gamit. Yan. Dito kami magluluto. Yung natin, butane. Yun na, nagbasin na konti bro. Parang nag-smile ka bro. Iba yung ngiti mo. Pang-in na po lang tayo. Mangkuha tayo din. Tapos Paglutan tayo si Tamso, dyan ito, may mga rekado tayo dito. Tingnan niyo. Op. Puntang bumagsak. Pang-in na po yun. Kaya pang si Dato yun. Ang salagahan na. Oh, yan. May mga rekado tayo dito, boy. Mantika, suka, toyo. Asin. Itid data pa dyan natin kanya mata. Yan, re. Nakahanda tayo guys, may sili tayo, yun oh. Bigas. Ang hirap pa po yun. Medyo basa yung mga panggatong. Hindi ng dalawa. Bumili pa ng guys, tatagay natin. Talagang masipag yan pag mga ganyang usapan. Loko-loko mo yan Yan, para mag-ihaw na tayo ng guys. Palinggasa. Salubungin na kita bro. Ilang bilog? Dalawa lang. Dalawang bilog. Daming chichirya. Lapit mo bro. Ikaw yung may utak yan. Wala. Ito 50-50 Wala sa mo. plano ko to. Medyo dumidiskarte si Boy Tapias guys. Yung paano magluto ng adobong tilapia, ice tayo, bilinggasa. Pera. So guys, tatanggalin natin tong Mabubuan to wala yan to. Hugasan to. Tatanggalin muna natin yung laman tapos saka natin hugasan. So pakita mo bro. Oh, tataba. Lalaki, maragol. Yan. Lapit mo bro. Yung kailangan natin Yung bro. para hindi tayo mapagalitan sa susunod Yun. na henerasyon. Generasyon. Bro. Usap. Libre kasi. Libre yosi. Bro, ang balinggasa. Magnahig pa iso. Oh bro. Naka-fat to bro. Oh. Bakit bro? Sige bro, kaya mo yan. Cek, jadi misal boleh nih. Makanya bro. Pudot. Ganun talagang buhay dito. Kailangan nating makasurvive. Pakalalaki. Kalalaki tayo dito. Darna. Darna! Wow! Veterano. Lapit mo. Veterano talaga sa pagkakala. Lapit talaga si Pare Baldo. Oh, parang maano talaga siya. Feel na feel niya. May pa niya. May yung ang astig. Sige bro. Wow. Tataba sarap yung adobo yan. Sungit talaga yung panahon guys. Tingnan nyo. Yan Jayoy. tuloy yung labas ito ito, tuloy pa rin. Yan, pagsubok lang to, di ba pre? Sabi mo pagsubok lang to, di ba pre? Pagsubok lang to. Yan. Inom muna tayo. Gusto ko nang inom. Wag kang sumuko, Kaibigan. Yeah. Okay guys, ihaw tayo na balinggasa. Okay.
Gawin natin tong ano. Ito, may asin na to. May kamasin. Yan. Toy. Yan mamaya. Babantayan ni Pare Balds. Pupunta kami doon, mag-adobo kami ng balinggasa. Ito yung kanin natin guys. Punong-puno. Lilinisan natin tong ano. Lilinisan na natin tong mildat yan. Na ano yan, nahugasan na. Pero lalagyan pa rin natin yan ng asin saka suka para mas lalong malinis. So yan. Sarap nga. Yan. Yan. Ito, kompleto tayo. Sili, sibuyas, bawang. Yan, may magic sarap pa doon. Ito naman yung ihawin natin. Tapos himasin natin guys. Malinis tong kamay natin na. Suka sa kasin lang yung ginamit natin. Para malinis kasi ano to eh, bagong huli kasi. Yan. Saka natin siya huhugasan ulit. Ito yung laman loob niya guys, oh. Inihaw. Dalam. Wag ganyan. Yun oh, pakita mo yun oh. Dadalam na yun. Yun! Utangin na, sulyapan. Yan na guys, hugasan na. Ang ganda tong pwesto namin guys, oh. Talagang sa tabing-tabing ano, bundok. Nandun naman yung dagat guys, oh, pinagparan namin. Isa pa. Isa pa bro. Iyon. Malinis na yan. Ito yun, pagkabila natin. Malinis na. Tataba bro. Tingnan Taba? mo, lapit mo yung camera bro. Sobrang taba. Ilang taon na akong hindi nakatikim ng ganito. Yan, simula pa nung nag-ano tayo. Exercise. Yung kulay. Black. Black is black. Black is black. Dito lang. Utangin na. Parang gusto ko nang kumain ng kanin. Ayaw ko nang yata uminom. Testing. Wow! Ang meron. Ang hang. Yung paglutuhan ng adobong, crisping adobong meldat. Kung ibigay bro. Yan. Ano na? Condition natin. Tik. Oop. Saan na yung... Yun! Puro pre. Pero ba? Sobrang taba niya talaga. Mas parang ano, taba ng Mga itlog nyo. ano, yung mga iklog pa. Gecko. Ang cute naman yan bro. Siyempre. Karaman na hindi ka natang mata? Sa paneti bro. Fit kasi tayo bro. Yan, tama na yan. Mataba naman yung ano eh. Kumuha ka ng sili dito boy. Sili. Naputikan tuloy yung kamay ko. Sunog na bro. Yun, luya ang nauna. Pero bati. Tignan mo bro. Yan, luya. Thank you bro. Luya yung nauna. Tapos sana maluto. Yun. Yung tumawag. Malapitang discard yun boy. Kaya? Sili. Kaya. Malit pa yan. Pwede na.
Okay guys. Okay guys, gusto ko lang din i-shoutout si Besh Mikoy. Besh, ingat ka palagi diyan. Yan. Pagaling ka. Ay, kumusta? May chicks na ba tayo diyan? Yan, ingat ka palagi, Besh. Bait nun si Mikoy. Yan lang natin. Masarap siya, boy. Talaga. Lagyan na natin itong beldat. Kasi naluto na yung Mga natin. Bawang, sibuyas. oh, marami. Marami to, boy. Sobrang yata ng dami. Maragol. Mararagol. Lagyan natin itong Ayan, bro. Pamienta na durog. yung mga ganyan. Lagyan natin. Lagyan muna natin ng konting asin. Konti lang. Nagulun bro, kamu bilang aja yun. Ado aja yun. Marami na daw yun. Sige mo. Puta. Huwag ka mag-touch Yung kanin. bro. Yung kanin, iyan mo. Di pa luto to. Ay, hindi. Kala ko luto na. Di pa bro. Yung nag-overtake. Yun o, nag-overtake. Hindi niya inano yung Yung round. yung ground. Talaga. Bakit ka nag-overtake bro? Nandadaya ka bro ah. Ilulugi mo kami ah. Yan, takpan natin guys. Nami-miss ko na eh. Yun. Okay. Tangi-tangi tayo. Yung naman natin, shot glass natin oh. Iba na naman. Umiinit na kasi kalahati na yung isa. Ayan. Itong niluluto natin. Okay, hintayin lang nating matuyo to. Tapos lalagyan natin ng rekado mamaya, toyo, suka, saka konting magic. Yan, shout out kay Angel Baby. Angel Baby mo bro. Kay Angel Baby na sa Maynila siya ngayon. Sa kakausap ko siya ngayon, Yeah. video call. Ikaw din, sinong shout out mo? Wala? Wala. Grabe ka naman, Shout out ko na lang sa mahal ko. Oh! Sana. Okay guys, dahil medyo tuyo na tong natin, niluluto natin. Yan, lalagyan na natin tong magic. Titimplayin natin konti. Wop. Konting toyo. Yan. Para sipsipin niya guys bago mawalan ng tubig, di ba? Sarap yan. Yum. Tapos suka. Dahil tinanggal natin yung unang tubig niya kanina guys, konting asin lang. Konti lang ulit, baka sumobra na naman. Op, mamaya ulit. Tapos halo-halo lang natin. Hanggang matuyo. Hanggang matuyo po siya. Tuyo na siya guys, konting-konti na lang. Mas masarap guys pag pagka may sarsa na konti to. Huwag tuyot kasi masarap ihalo sa kanin. So, okay na siguro to no, pre? Rasher. Titik mo na nito. Rasher. Sakto. Okay na? Nyaman, ang sarap. Ang yaman. Ang yaman. Okay, patayin na natin guys. Wow.